Kuya, balik mo eh. Adik mo. In,
entrada ya.
Malaw ka.
daw. Dati kong yung basta Peter.
May
Good pa rin.
Baka nag
Eh, Saya may
Ano ba, te? Te? Te, siya? Sino pa? Ano ba yan?
Pangalawa. Para parehas tayo.
Oo. Bakit yung masukan? Masukan. Mahilig ko naman. Thank you.
Wala pa. Kasi kahit
Yes.
Galing. Hey, ma'am. Katrina. Sabihin niyo ba na out?
Waray. Ano sa Padiyo. Padiyo. Kailangan ng kilo. So, 3.5. 3.5 lang po. Naroon mo pa rin. Baga kasi gusto. So, agi baga pa rin. Para aram ko bago na katulad mo tapos ang PDA na dito na aray man sa tabilin ba paano ka eh naman sa rin nagmara sunod tayo ng mga kalugan
Pang kami na nila ni
May ganyan.
magulang.
mga suka. Ano ka mga
Apo ba?
Diyos ko, ito pang video. Ba't imatinda pa?
ko may pala. Ay, man, hindi bisa.
Ato pa lang.
naman. Tagay, tagay. Tagay.
So,
Hoy, Gia! Min!
Jalat mo nga eh. Kaya kalaw na. Hello. Yan, doon. Ano? Naglag din ba? Sira? Oh. Bali itong parang bilaga, so ano, panapon, nakabay ito sa ano, hindi ko na yung kita iba pa ng progress.
Sabi ko.
Kung bakit pumasok na punta. Hindi na yung kapirial. Grabe ang birial. Grabe yung tao. Grabe yung man. 360 na tayo. Ayan po mga. Paano na? Putok.